sila po ay talagang corrupt ang mga congressmen. Ayun dyan sa mga kongreso ay sumusunod lang kayo sa isang tao, kay Martin Romualdez. Huwag niyong paniwalaan si Sandico, number one corrupt congressman yan. Siya pong may panukala na siya kasama ni Martin Romualdez sa pagpapapirma-pirma para baguhin ang konstitusyon. Kailan ba sa ating kasaysayan nangyari na namimigay na napakaraming ayuda? Ngayon lamang nangyari. Nagpalabas ng statement ang mga senador na naisahan sila. Kagaya sa 12 billion na pondo para sa Comelec. Naisahan sila, hindi nila alam, biglang pumasok yun. At alam mo bang istorya sa 12 billion? At hindi yan hiningi ng Comelec. Pero bakit pumasok? So, pangalawa, na pinasok nila yung budget sa AKAP na 27.6 billion. Ininsert nila. At alam mo bang istorya sa AKAP? Hindi hilingi ng DSWD yan. Pero bakit pumasok? Matapos mag-trending ang naging expose ni Vice President Inday Sara Duterte patungkol sa maanumalyang budget insertions na nangyayari di umano sa Bicameral Conference Committee kung saan ibinunyag ng Vice Presidente na tanging sina House Speaker Martin Romualdez at Appropriations Committee Chairman Representative Sal de Colamang ang nasusunod at may hawak ng budget ng Pilipinas, luminaw at nasagot ang katanungan kung paano nangyari ang pagsingit ng pondo sa budget na hindi naman request ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na kung saan sila mismo ang may kontrol kung paano gagastusin ayon na rin kay BP Sarah. Matatanda ang ikinagulat ng mga senador at maging ng mga ahensyang sangkot ang pagkakaroon ng mga karagdagang bilyong pondo sa budget ng kasalukuyang taon na hindi naman hiningi ng mga nasabing ahensya, tulad na lang ng 12 billion pesos sa Comelec at mahigit naman 26 billion pesos sa DSWD na gagamitin di umano bilang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ang nangyayari ay mukhang may kabulukan din ang ating House of Representatives. Kumbaga, nakikitang-kita mo rin yung ginagawa nila na sila po ay talagang corrupt ang mga congressmen. I'm sorry mga congressmen kasi lumalabas pa, mga corrupt talaga kayo. Ang problema ay bulok na din talaga ang ating kongreso. Bulok siya in the sense na pagdating sa pera ang pinag-uusapan at may halong politika, gusto nila yung kakampi lang nila ang kanilang mabibigyan ng pera. So sinasabi ko ito sapagkat dalawang bagay po ang nangyari na pwede mo ikumpara. Noong nagpresenta si Bongbong Marcos, ang opisina niya ng kanyang budget, ay ang nangyari, hindi na nagdebate, wala nang maraming tanong ang mga congressmen. Tuloy, kumbaga hindi na binusisi, hindi na pinagtatanong ang mga opisyal ng Office of the President na pinangungunahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kung paano yung nakaraang mga budget, tama pa pagkagasto, asan ang resibo, kung na ipatupad nyo ba yung mga confidential expenses ba, confidential and intelligence expenses of fund ni Bongbong Marcos na nagkahalaga ng 4,560 million na naggasto ba sa tama. So walang hinihingi. Pero pagdating naman kay Sara Duterte, maraming tinatanong mula pa noong 2022 na confidential fund na 125 million. Na lumalabas na binigay ang 125 million ng Office of the President kay Sara noong December 20, 2022. At sa December 31, 2022 ay naubos na kagad. Well, sa totoo naman is in fairness to the congressmen ay talaga dapat namang busisiin yon. Pero ang tanong ko lang naman ay sana all, pati si Marcos busisiin din. Kasi ang nangyari, nagbubusisi kayo sa kabila hindi. So lumalabas po talaga na tama yung akusasyon ng tao na maraming tao nag-umaakusa na kayo dyan sa mga kongreso ay sumusunod lang kayo sa isang tao, kay Martin Romualdez. At lumalabas po kasi si Martin Romualdez na tatakbong presidente sa 2028. So tinitingnan niya na magiging kalaban niya sa pagka-presidente si Sara Duterte. Sa totoo lang, may marami akong ilalatag mamaya na huwag niyong paniwalaan si Zaldy Co #1 corrupt congressman yan. Tapos, hinihimod niya yung puwit ni Martin Romualdez. Alalahan niyo si Zaldy Co, dating kontraktor yan. At sobrang dami kinita sa pagiging kontraktor. Tapos magiging congressman. Ay nako, siya pong may panukala na siya kasama ni Martin Romualdez sa pagpapapirma-pirma para baguhin ang konstitusyon. Kaya huwag ka maniwala dyan kay Elizalde Co. Kaya itong Pilipinas, sabi pa ni Jose Rizal, hindi ako takot sa banyaga. Mas takot ako sa mangmang ng mga kababayan. Ganon po ang nangyayari sa atin na binababoy na po ang ating bansa. Kailan ba sa ating kasaysayan nangyari na namimigay na napakaraming ayuda? Ngayon lamang nangyari sa panahon ni BBM at panahon ni Martin Romualdez. Ang nakipaglaban para kay Sara Duterte ay si Congressman Rodante Marcoleta. Na sabi niya, ang puntos ni Rodante Marcoleta, ever since the world began, nang ako'y naging congressman, 18 years na ako naging congressman, wala pa pong pagkakataon na nangyayari na yung Office of the Vice President ay tinatanong na tinatanong, pinuputakti na kagandang tanong. Hinahayaan na lamang natin mula sa panahon kay Doy Laurel, panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo na Vice President, panahon ni Ginguna na Vice President, panahon ni Noli de Castro na Vice President, panahon ni Lori, at sino pang Vice President iba? Si Binay na Vice President, hanggang sa panahon ni Leni Robredo na Vice President, wala pong pagtatanong na matindi na ganun. Hinahayaan lang. Ganun lang po ang punto ni Marcoleta. Pero bakit ngayon, sa panahon na yun ni Sara Duterte, noong panahon na 2023 tsaka 2024, ay binigyan siya ni Sandro. Nag-motion pa si Sandro Marcos na anak ni Bongbong na huwag nang tanungin. So, dapat may respeto sila sa Office of the Vice President. Pero sa ngayon po ay 2025. Dahil kaaway na nila, kalaban na ni Sir Romualdez, ibig sabihin halata mo rin talaga na kung kaaway ka, banatan ka. Kung hindi ka kaaway, kaibiganin ka. Bibigyan ka ng lahat ng pabor. Kaya, ang nangyari naman, ibig sabihin, isa lamang po ang ating nakikita rito. Binibigyan nila tuloy ng dahilan si Sara na hindi dumalo at hindi magpaliwanag sa kanya mga problema. Kaya nagpalabas ng press conference si Sara Duterte at ang sinabi niya, mga punto na, isang punto na nakikita ko ron, sabi niya, bakit ako lilitaw sa hearing, binibigay ko na sa inyo na desisyon kung magkano ibigay nyo na budget sa Office of the Vice President. Kung aprobahan man nyo o hindi, thank you. Kung aprobahan, thank you. Ngayon, ang isa pa ay ayaw kong dumalo kasi ang budget yan ay buro-muro na lamang. Ang naggumagawa, ang nagdidesisyon sa pagbabudget kung sino bibigyan at sino tatanggalan ay dalawang tao lang daw. Ang isang tao, si Congressman Elizalde Co, na chairman ng Appropriations Committee at saka si Speaker Martin Romualdez. So, tandaan niyo yung 2023 na deliberations na para sa budget ng 2024 ay tinanggalan ng 500 million na confidential and intelligence fund si Sara Duterte. Pero hindi naman ginalaw ang 4,560,000,000 na budget sa confidential and intelligence fund ni Bongbong. So, nung nakaraan, nung isang araw na sinalang nila si Vice President Sara Duterte, tanong ng tanong kung paano mo ginastos yung Confidential Intelligence Fund na 125 million. Pero si Bongbong Marcos ay hindi man lang tinanong. Bakit? Kung sinasabi niya, no, sa kanyang 4,560,000,000 na budget ay hindi siya tinatanong patungkol yan sa Confidential and Intelligence Fund. Ginagastos lang nila yan sa masama. Ginagamit nila sa ayuda. Sa kamakakitaan, never once in my life as a person here and as a citizen of the Philippines that I have seen a president and a speaker like this na kung saan kada probinsya magmamimigay ng 1 billion. Ginatawag nila bagong Pilipinas as servisyo fair. Kada probinsya na puntahan nila, ilang probinsya na? 1 bilyon. Anong ginagawa nila? Naglilista sila ng 10,000 na tao kada probinsya. Pagdating doon, bibigyan nila tag 10,000 pesos. So, ibig sabihin ba, tama ba yung budgeting na yan? Tama ba yan na aprobahan na yan? Tama ba yan na hindi yan titignan? Yan ang pinakatanong ko. Kasi ginagamit na ninyong pamumulitika. Kasi tatakbo ng presidente si Martin Romualdez, yan ang ginagamit niya, pamumulitika. Para ang iniisip nila, yung lahat ng binibigyan ay buboto sa kanila. Kaya pinanawagan ko sa lahat ng Pilipino, lahat kayo na nakatanggap ng 10,000 galing sa Bagong Pilipinas Servisyo Fair, ay huwag na huwag niyong iboto si Martin Romualdez at saka mga kasama niya. So ngayon, dahil sa servisyo fair na yan, for the first time din may nangyari na trahedya sa Pilipinas. Trahedya po sa larangan ng pera ng Pilipino. Ano po yun? For the first time po, ha? Ang nangyari, kinuha ng Marcos administration ang 90 billion na pera ng PhilHealth. Ever since na nagsimula ang PhilHealth po, hindi yan kinukuha ang pera niyan. Nakareserba ang pera niyan para sa kung magkasakit ang mga Pilipino. Kagaya nung nagkaroon ng pandemic, doon kinuha yung mga binayad sa lahat ng na-ospital sa pandemic. So ngayon, bakit nyo kinuha ang 90 billion? Isa labag ang sagot na nakikita ko. Dahil naubos na po ang pera ng pagkukunan nila, naubos ng pamakuan nila, anong ginawa nila? Wala na silang itustos sa ibang mga programa. Kaya kumuha sila 90 billion para ipansagot. Sa utos ni Bongbong Marcos at saka utos ni Robert ng Batangas na kurakot din ito, ay kinuha ang 90 billion mula sa PhilHealth. At ipangtustos ibayad doon sa mga treasury warrants na ipapalit sa mga cheque o treasury warrants. Kasi nag-mature na. Ganon po ang sistema sa ating gobyerno. So kung gano'n ang sistema sa gobyerno natin, asan tayo patungo? Kaya nga, dapat, ang pag-iisip ng budget ay dapat masinop kayo, alamin ninyo kung tama ba ang pinagpagagastahan. Kaya, ang problema natin, kung bakit si Bongbong Marcos na budget niya, hindi niya binubusisi. Pagdating kay Sara Duterte, binubusisi ninyo. Hindi ko naman kakampi si Sara, pero bakit niyo binubusisi? O, lumalabas ngayon, isa sa akusasyon ninyo kay Sara Duterte, eh ganito, 2% lamang sa mahigit 6,000 na eskwelahan na ipapatayo, ang naipatayo sa panahon ni Sara Duterte bilang Secretary ng Department of Education. Bakit? Ano palang rason? Eh, narinig ko sa rason ni Sara Duterte, eh bakit pa naman ako magpapatayo? Hindi ko naman hawak ang programa. Nakapangalan lamang na kunwari, Department of Education ay may project. Pero hindi hawak nyo, DPWH, kayo nang papatupad. So bakit ako makakan? Bakit ituro sa aking kasalanan? So naniniwala rin ako doon sa sinasabi ni Sara. Tapos ang repair naman, sila rin pala gumagawa ni Zaldy Co, pinapaikot nila. Tapos sila rin, kay contractor kasi mga ito eh. So kaya ang repairs, 2% din. Ibig sabihin, bakit? Gusto nila din i-imbara si Sara, pero ang nagpapatupad ng mga school buildings, projects, ay DPWH, hindi Department of Education. So ngayon, gusto ko hiyain si Sara, hindi ko papatayo yung mga school buildings. Ganun lang ko kasimple yan. Ang mga budget ay tinuturo niya sa mga na sinasabi niya, paano ko gagalawin niya? Marami kaming congressman, marami mga senador na hawak. Pero ang hindi niya binabanggit, ang katotohanan, siya ay chairman ng committee na mag-attend dun sa Bicameral Conference Committee. Ano ba yung Bicameral Conference Committee? Ang Bicameral Conference Committee po, pag budget ang pag-uusapan, ay yan po yung dalawang committee na binubuo ng representante ng Senado at representante ng House of Representatives. At sila mag-uusap at pagtugmain nila yung hindi pagkatugma ng mga budget na version na ginawa ng House at budget na version na ginawa ng Senate. So ngayon, lumalabas na nagpalabas ng statement ang mga senador na naisahan sila. Kagaya sa 12 billion na pondo para sa Comelec. Naisahan sila, hindi nila alam, biglang pumasok yun. At alam mo bang istorya sa 12 billion? At hindi yan hiningi ng Comelec. Pero bakit pumasok? So, pangalawa, na pinasok nila yung budget sa AKAP na 27.6 billion. Ininsert nila. At alam mo bang istorya sa AKAP? Hindi hilingi ng DSWD yan. Pero bakit pumasok? Kasi kagustuhan nila, doon nila kukunin ang budget nila sa tinatawag na bagong servisyo fair program. Doon nila kukunin. Yung mga pang-ayuda na ibibigay na 10,000 sa kada isang tao na dadalo, 10,000 din na tao dadalo sa kada probinsya na pupuntahan na, bagong Pilipinas Servisyo Fair. Oh, gayon, kasuhan nyo ako ng libel kung gusto nyo. Bawat congressman na sumasama sa bagong Pilipinas Servisyo Fair na pupuntahan bawat probinsya ay binibigyan ninyo ng 3 milyon. Pati mga senador, binibigyan nyo 5 milyon bawat isa. Ganun po. Bagong Pilipinas Servisyo Fair. So, paano ngayon magiging fair? Unfair kayo, bagong servisyo unfair. Kaya dapat ang tawag dito kay Saldico, ang tawag dito sa kanya na dapat ay hindi Committee on Appropriation Chairman. Dapat ang tawag sa kanya, Committee on Misappropriation. Isa pa na ginawa mo, katarantaduhan. Hindi hiningi ng DPWH ang budget na 256 billion at noong magkaroon ng bicameral conference committee, siningit naman ni Elizalde Co. Sino ba nag-utos sa kanya? Di si Martin Romualdez. Para saan yun? Hindi naman hiningi yun. Yan po, ganun po katindi, ganun kabulok, ganun kabastos sa ating kongreso. Sila po ang pinagsimulan ng lahat ng korupsyon. Kasi kung hindi sa kanila, ay wala sana yung tinatawag na pidap-pidap na yan. Sa mga pidap-pidap dyan, kasabot din naman congressman dyan. O, ang problema, ang magagaling po sa pagnanakaw ang ating mga mambabatas. Kita mo, kinasuhan si Bong Revilla, kinasuhan si Jingoy Estrada, kinasuhan si Inday. Aba, yung Jingoy at saka Bong Revilla, acquitted pa. Absuelto, ang galing magtago. Sagutin ninyo, Mr. Committee on Misappropriation, Elizalde Co. ng Ako Bicol. Ipaliwanag mo, bakit mo siningit ang pondo na 12 billion para sa Comelec, para sa 2024 na budget, na hindi naman hiningi ng Comelec? At hindi rin inendorso ng Department of Budget and Management, na hindi rin inendorso ni BBM? Paliwanag mo kung bakit. Ipaliwanag mo rin, Mr. Elizalde Co. Kung bakit ikaw nagiging kontraktor, ipakita mo kung ikaw nga ay binenta mo ang share mo bilang kontraktor sa ibang tao, hindi sa kamag-anak mo, hindi sa asawa mo, hindi sa anak mo. Kontraktor ka, tapos magiging congressman, that is a conflict of interest. Tapos ang DPWH naman, ipaliwanag mo, Mr. sa Elizalde Co, bakit mo siningit ang pondo na 256 billion? Hindi naman hiningi ito ng DBM, hindi hiningi ni BBM, hindi hiningi ng Department of Public Works and Highways. Ipaliwanag mo, bakit mo siningit yan? At ipaliwanag mo rin, Mr. Elizalde Co, kung bakit isiningit mo yung 27.6 billion na ayuda o AKAP funds, ayuda sa kapos ang pera, dami nilang imbento-imbento. Kaya lahat kayo dyan, sa totoo lang, sa Kongreso, akala ko mga magagaling mag-imbestiga. Magaling naman kayo mag-imbestiga kung yung baho ng iba. Pero sa sarili ninyong bakuran, mga wala kayong kwenta.